Police Report. Alas 6:26 ang oras po natin sa ating police report, idol. Yung minor de edad po na dalagita sa bayan po ng Bayambang na di umano'y ginahasa ng grupo ng mga kalalakihan na tagpo ang patay. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Patay na ng matagpuan ang katawan ng isang 16 anyos na dalagita matapos umanong gahasain ng grupo ng kalalakihan sa Bayambang, Pangasinan. Sa ulat ng pulisya, 18 ng Pebrero, pasado alas 11 ng gabi nang umalis ang biktima sa bahay nito sa barangay Tukok Isa at sinundo ng tricycle at saka dinala sa isang abandonadong bahay sa barangay Sangkagulisa. Sinubukan pa itong hanapin ng kanyang pamilya matapos bigong makabalik sa kanilang bahay. Ngunit kinaumagahan noong 19 ng Pebrero, natagpuan na ang katawan ng biktima na walang buhay sa isang lote sa Bicol Sur. Dito mismo sa lugar po na ito, nakita yung bangkay nung 16 anyos na dalagita na ginahasa ng grupo nga ng mga kalalakihan. At ayon na rin sa mga nakatagpo ng mga pangyayari dito ay nakitang nakadapa di umano yung babae na nakasuot na lamang ng mga damit panloob. Di umano, nakadamit panloob na lamang ang biktima at tinakpan ng sako matapos gahasain at patayin ng 3 kalalakihan. Sa inilabas naman na pahayag ng LGU Bayambanga, nasa kustodiya na ng pulis ang mga sospek. Ngayon pa man, inihayag din ng Bicol Sur Barangay Council ang kanilang maigting na pagbabantay sa kanilang barangay. Sa amin kasi pag kami nagroronda kami ng gabi, hindi naman namin alam dahil madaling araw na hindi nila kinuan sa amin, kinordinate. Barangay Sangkagulis lang dahil sakop na Sangkagulis kasi yun eh. Panangwaga naman ng lokal na pamahalaan maging maingat at huwag umanong sumama sa mga hindi kilalang tao upang masiguro ang kaligtasan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.